screen. At ang sabi ng may-ari, bigla daw lang ano, ayaw gumana yung screen niya. Patay na patay. Tingnan natin mga guys. Ayan o. Wala na talagang kahit ilaw man lang. Standby. Kaya nga mga guys, i-check muna natin kung baka may problema. Oh no! Kaya mga guys. So weird. So weird. Oh my God! Wow! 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 So weird. Oh my God! Wow!
So weird. So weird. Nakita kong kakaiba. So weird. Oh my God! Wow! Guys, ito yung panel board niya o kaya power supply board. Yun. Kitang-kita nyo mga guys. Parang may nakita ko mga guys. Ito yun oh. Parang baka ito yung So weird. yung cover niya. Kaya check muna natin kung talagang may terminal ba siya. Ito natin mga guys. Ito yung baka ito yung dahilan. Ayun oh. Kita nyo mga guys. Ayan. Ayan oh. Nasusunog siya mga guys. Ayan oh. Ito. I-check natin to siya mga guys. Oh my God! Wow! So weird. Oh my God! Wow! Oh my God! Wow! Yung kabilang ano niya. So weird.
So weird. Hanapin natin mga guys yung kabilang ano niya, tiil. Kasi naputol yung tiil niya. Oh my god! Wow! So weird. Ayun na. I-test natin. Oh my god! Wow! Koleksyon. Ayan, mayroon. Okay mga guys. Oh no! Oh no!